Hello guys! Ngayon ay magluluto tayo ng bola-bolang talong. So ayan, meron tayo dito breadcrumbs, 1 spoonful of flour, at meron na tayo dito yung tinadtad na talong. Meron na rin siyang bawang, sibuyas, may konting kamatis, at giniling. Meron na rin itong itlog. Actually, tira ko ito kanina umaga nung nagluto ako. So, dadagdagan lang natin siya ng giniling. So, ito po. So, idadagdag natin yung giniling. Ayan. So, i-mix lang natin siya with the eggplant. Since gusto namin ng medyo maanghang, so dagdagan natin ng konting crushed red pepper. Kung halimbawang kulang yung itlog niya, so pwede kayong magdagdag. And then, ilalagay na natin yung flour. Ang purpose ng flour para magdidikit-dikit po sila at hindi siya mag-spread pag ginawa nating ball. Ayan. So, kung kulang yung pagiging sticky niya, pwede po ninyong dagdagan ng flour or egg. Ayan. Okay. So, pwede na natin siyang gawing balls. Ayan. So, bago tayo magbola-bola, kailangan, syempre, malinis ang ating kamay. Ayan. So, let's try kung magiging sticky na siya. If not, pwede tayong magdagdag ng flour. Okay. So, I think let's try. So, i-coat natin siya ng breadcrumbs. Ang purpose ng breadcrumbs, guys, pag iluluto natin siya, i-deep fry natin, magiging crunchy yung labas niya, and ang loob niya ay soft pa rin. At the same time, yung oil hindi papasok sa loob. Ayan. So, ilagay muna natin siya dito. So, yung laki ng balls, it depends on you. Kung gaano yung kalalaki ang gusto nyo. Kung gusto nyo ng maliliit, okay lang din. Kung gusto nyo ng malalaki, okay lang din. So, luto na yung karne, kaya madali na lang lutuin mamaya.
So, ulitin lang yung step, guys. Hanggang syempre, mabuo na ninyo lahat. Ayan guys, so nagpainit na tayo dito ng mantika. So iluluto na natin ang ating bola-bolang talong. So painitin lang natin or pakuluan lang natin yung mantika. Ayan, so I think mainit na. So, ilagay na natin ang ating bungos. At medyo hinaan natin ang apoy. Ayan. Ayan. So, antayin lang natin na maging golden brown ang kulay. And then, balik na rin natin siya mamaya. Ayan. So, medyo halinhinan lang natin yung apoy. Hindi masyadong malakas para hindi masunog. Ayan guys, so golden brown na siya. Malapit na tayong kumain. Ayan po. Ayan. So, kung magluluto kayo ng ganito guys, bola-bolang gulay, kahit anong gulay ay pwede, kalabasa okay rin. So, ang gagawin lang ninyo, lulutuin lang ninyo, ihahain, at huwag sasabihin sa inyong mga anak na ito'y gulay. Lalong-lalo na kung ang inyong mga anak ay hindi mahilig kumain ng gulay. Sigurado ako magugustuhan ito ng inyong mga chikitin. Ayan. So, okay na siya.
Patayin na natin siya at hahangin na natin siya. Ayan. So, syempre, ilalagay natin siya sa plato na may tissue para dun ma-absorb yung mantika na kumapit sa breadcrumbs natin. Ayan. Ayan na po guys, ang ating bola-bolang talong. So, ayan. Subukan po ninyo sa inyong bahay at siguro ako na ito'y magugustuhan ng inyong mga chikiting. Ayan. Ayan. Ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aming video. At kung ito yung inyong nagustuhan, please subscribe, like, comment, and share. Thank you guys. See you again and God bless us all.